What's up mga kamusmos? Ngayon po ay susubukan nating pumadyak papuntang Maynila. Alas 3 na ng madaling araw. Actually kagabi, pumunta si Kuya. Huwag na raw akong tumuloy kasi bumagsak daw yung kanyang baso. Nakaplano na kasi to eh. At saka hindi ako naniniwala sa mga pamahiing. So, Manila, here I come. So yan, naalis na tayo. As usual, nagtatahulan na may mga aso. Nasa Urdaneta na tayo. Tingnan natin kung meron ng nagtitinda ng suman, puto para sa ating pagkain sa daan. Ang sarap magbiyahe pag madaling araw kasi konti lang ang sasakyan. Tapos sarado pa yung palengke, so mukhang wala pa nagtitinda ng puto dito sa may pintuan. Wala pa nga. Manila right. Hindi tayo nakabili na puto at suman. Try natin sa Villasis. Dito na ako sa Villasis. Medyo sarado pa rin yung mga tindahan. So, diretso tayo ng padyak. Hindi niyo ako nakikita, nandito na ako sa Carmen Bridge. Ay nako, mahirap pumakyat ng maraming load. Ang baba-baba lang nun. Hiningal ako, grabe. Andito na tayo sa Carmen Rosales, Pangasinan. Sarado pa rin ang mga tindahan. So, Tarlac na tayo makakabili ng kakanin. Pumasok na tayo ng Tarlac. Dito na tayo sa Barangay Salcedo, San Manuel, Tarlac. Taga dito yung hipag ko. Bahay nila hipag, papasok dyan. Siyempre, tulog pa sila. Makikiraan po. So, nadaanan na natin yung bahay nila hipag. Welcome to Moncada, Tarlac. Madilim kasi kaya hindi ko na kinuhanan yung arko ng Moncada. Ayan, medyo lumiliwanag na. Andito na tayo sa Barangay Mabini, Moncada, Tarlac. Dumaan na tayo ng Moncada Public Market. So ayan yung Moncada Town Hall. Ayun, sa likuran ko. Dinaanan na natin. Nakalimutan ko bumili ng puto dun sa palengke ng Moncada. Maghanap na lang tayo sa susunod na palengke. Welcome to Barangay San Julian, Moncada, Tarlac. Andito na tayo sa Paniki. Yung town proper pa kanan. Kung pupunta pa ako, madidelay pa ako ng biyahe. Morning. Manila po. Manila. Sama kayo? Wala pa akong gamit. Yun lang. Taga saan po kayo? Dito po sa Victoria. Ay, Dito po. Ayun po. Mapantan ako galing, Pangasinan. Itong araw po na ito, mag-i-dress kayo niyo? Opo. Ano ako dun eh, mag-i-stay ng 1 buwan. Mag-i-stay po kayo? Opo. Ito yung mga sinasabi ng mga backpacker. Opo. Backpacker talaga. Bike touring, ganyan. Ayan. Dapat ang kakulang po sila Sila Sir Ian. Ian How. Oo. Naku, mga sikat na rin yun eh. Gano'n naman. Kaya mo, darating. Ganun naman ginagawa ng mga iba eh.
Darating din tayo dyan. Sila Zarlim, Oo. Levi and Sarah. Yan, mga bikepacker yan eh. Sige. Ingat. So yan, wala na tayo sa Paniki Tarlac. Siguro Herona na ito. Herona Tarlac. Malalaman natin mamaya. Daming halaman oh. Lots of plants. May aksidente po dito oh. Buti ako, doon ako dumaan sa gilid. Kasi naman nagkukwentuhan sila. Ayun. Ayan yung nakabangga. So ayun na nga mga kamusmos. Dapat yung bus o overtakean ko yon. Kaya ang ginawa ko, doon ako sa shoulder dumaan. Imbis na mag-overtake ako sa kaliwa, sa kanan ako nag-overtake. Yon, turog yung sidecar niya. O di naipit pa siya. Nakikipagkwentuhan kasi. Kaya ako, super ingat ako. Talagang very cautious ako. Kasi iniisip ko na nasasagiin ako, ganyan. Biruin mo yung dinadaanan ko. Eto na oh, shoulder na. Pedestrian na yung dinadaanan ko, yung pantao na talaga. Nagugutom na nga pala ako, kaya hahanap na tayo ng mabibilan ng almusal. Hindi na tayo papasok sa pinaka-town proper ng Herona dahil pa-Manila nga tayo, di ba? Sa Herona na nga tayo. Mukhang magkakaroon ng SM Herona, oh. Ayan, oh. May bakod na ng SM. Sabi doon, from here, 137 kilometers pa yung Manila. Woo! Dito na ako dumaan sa gitna yung ginagawang daan kasi walang shoulder doon. O, tingnan mo. At least dito, 2 lanes solo ko kasi hindi pa siya pwedeng daanan. So yan mga kamusmos, pumasok na tayo ng Tarlac City. Medyo pangit yung kanilang arko, ginagawa pa. Hindi pa rin ako kumakain na almusal kasi nasa looban yung mga palengking dinadaanan ko. So sana dito may palengke sa labas. Mainit na, maaga pa lang. Andito na ako sa cellphone kalsada, Tarlac City. Welcome to Tarlac City, town proper. Inom muna tayo ng buko. Mula kanina hindi pa tayo umiinom. Hindi pa tayo kumakain. Saan po kayo galing yan, kuya? Mapandan, Pangasinan. Tayo ah. Malayo na ba yon? Oo ah. Ay lang magsa. Punta ako ng Maynila. Tama ba yung daan ko? O tama po. First time kong mag-bike dun eh. Marco Rally na po. Dire-diretso na po yan. Kasi puro bus eh. Pag bus kasi, N-leg, Ayun. 6-leg, kung ano yung mga dinadaanan. Bawal pa po doon eh. Bawal nga yan. Bawal ang bike po doon. Kahit nga motor, bawal eh. Yung mga 400cc pwede na po doon. Ay, malaki no? Malalaki po. Okay lang po yung lasa niya. Sarap nga, ilasang buko eh. Hindi po yung masukal niya po. Nakasaan kayo talaga kuya? Kabanatuan. Kapanatuan. Nueva Ecija. One more. Sarap. First time kong tatatlo ng buko juice. Nakadalawa na ako eh. Iisa pa kasi nga sa layo ba naman ang biniyahe ko. Mula Mapandan hanggang Tarlac City. Ngayon pa lang ako iinom. Nakapag buko juice na tayo. Nakatatlong baso tayo. Pansarap kasi. City Mall, Tarlac. Andito na ako sa Barangay Paraiso, Tarlac City.
tayo sa mga, ayan, dinadaanan namin ng araw. Tangke, ayun yung fireplace sa likod. So ayan, wala na tayo sa Tarlac City. I think nasa Capas na tayo. Ayun, nakita ko na. Welcome to Barangay Estrada, Capas, Tarlac. So nadaanan na natin yung City Hall ng Capas. Ang sarap lang at nagtatago yung araw sa ulap. Makulimlim, malamig, masarap pumadyak. So andito na tayo sa palengke ng Capas, Tarlac. Welcome to Kutkut Bridge. Tayo po ay nasa barangay Kutkut, Capas, Tarlac. Maghanap na tayo ng ice water para makainom ng malamig na tubig. So ayan, andito tayo sa Death March Shrine sa Capas, Tarlac. Diba, ang dami-dami nating nalilibot. O yung mga kasulok-sulukan na pupuntahan natin. Water break. May nakikita ko doon parang expressway. Ito yung sinasabi kong parang expressway. Hindi pa raw pwede sa public, hindi pa tapos. Napakasarap talaga ng tubig. Diyos ko, naluluha ako sa sarap. Nakikita ko na yung Bamban Municipal Hall. So nasa Bamban na pala ako. Welcome to Bamban, Tarlac. Dumaan tayo saglit sa munisipyo ng Bamban. So ito na ang pamilihang bayan ng Bamban. Maliit lang naman siya. May konting uphill, downhill. Yan. Ngayon, konting akyat na naman. Sa dako pa roon, puro bundok. Doon. Siguro yun na yung ano ba yung Bataan. Welcome to Bamban Mabalacat Bridge. I think nasa Pampanga na ako. Kasi syempre, nag-cross na ako ng bridge. Malalaman natin. Confirm. Nasa Barangay Tabun, Mabalacat, Pampanga na ako. Welcome to Pampanga. Ganda ng church. Ayun yung church, ang ganda. Ganda rin na tong kanilang roundabout. Great Mall of Central Luzon. Grabe naman. So yan, sinadya ko pa yun. Nakita ko from highway ang maganda. Kaya pumasok ako. May mga painting yung wall. Ang ganda. Andito tayo sa bayan ng Mabalacat. I love Jollibee. Gusto kong mag-Jollibee for lunch today. Pero sa Angeles na ako kakain. So sa susunod na bayan pa tayo bibili. SC Tex.
Goodbye, SCTEX. Bawal tayo doon. Welcome to Dau, Mabalacat, Pampanga. Sa Angeles pa kasi ako kakain para pahinga na. Kakain doon sa Angeles tapos magduduyan. May bike lane sana kaso kinakain din ng mga four wheels. Casino Philippines. Nasa Angeles City na pala ako, Pampanga. Lunch time na, nandito tayo sa Jollibee drive-thru. Titreat ko na may sarili ko. Kinukuha pala yung order. C6. Ulan, sir. Isa. Wings niyo po. With iced tea. Ano po? Pwedeng pa large yung iced tea. Pwede, sir. Tapos extra rice. Ano pa po? Gravy. Ano po, sir? Wala na. Yung C6 po, no? Oh, spicy pala siya. Thank you, sir. Next window na lang, sir. Okay. Ito pala ang window. Okay. Hello. 266 po. Pwede ba yung in-order kong drinks, magkahiwala yung ice tsaka yung drink? Sa pare glass. Break time! Kain muna tayo. Tip naman sa fish. Bismillah. Gravy. Extra rice. Spoon and fork. Tissue na kapirang goat. Wow! 2-piece chicken. Tsaka 2 rice. 2 gravy. Pahinga muna. Tapos na ang pahinga. Tayo ay lumarga na. At malayo pa ang ating destinasyon. Nasa San Fernando, Pampanga na ako. Barangay del Rosario, San Fernando City, Pampanga. Ang luwang ng daan. Walmart, San Fernando. SM City, San Fernando. Nakakita ako ng buko, di nagbuko break na naman tayo. Kailangan mag-hydrate ng mag-hydrate dahil tayo pumapadyak ng mainit. Camp Olivas. Ayun o. Dinaanan ko na yung Camp Olivas. Camp Olivas. So wala na tayo sa San Fernando. Tayo ay nasa Santo Tomas, Pampanga na. Casket capital pala ang Santo Tomas, Pampanga.
Ayan, napansin ko lang mababay mga poste. Ang kutob ko dito, natabunan ito noong pumutok yung Mount Pinatubo. Kaya ang ginawa nila siguro, tinaasan yung lupa, ayun o. At saka napapansin ko dito, masyadong maraming buhangin. Wala naman dagat dito. So siguro yung mga yan ay ashfall. Mga natira. Tingnan nyo yung mga poste, ang baba. Diba? Abot-abot mo yung mga kuryente. Nakikita ko Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Malinis na yung daan dahil ako ay nasa San Simon, Pampanga na. Asa Apalit, Pampanga na ako. Kaikli naman ng mga bayan dito. Agad-agad akong nagpapalit ng bayan. Ayun o, Apalit. Bayan ng Apalit. Welcome to Sulipan Bridge. Apalit, Pampanga. Hindi ko lang alam kung after na to, Bulacan na. Pagkatapos ng bridge na to. Nasa Bulacan na tayo. Goodbye, Pampanga. Welcome to Kalumpit, Bulacan. Kalumpit pala ito. Welcome to Kalumpit Bridge. So yung bahay pamahalaan ng Kalumpit, pakanan doon. Hindi na ako kumanan. Didiretso na tayo ng Malolos. Welcome to Labangan Bridge. So ayun, nakabili na tayo ng yelo, walang ice water. Dinurog ko na lang at nilagay ko sa inuminan. Hindi ko alam kung anong bayan ito. Kalumpit, Bulacan. Bayan ng Kalumpit. Ayun na yung arko, yung kulay orange. So nasa Malolos na ako ngayon. Barangay Longos, Malolos, Bulacan. Grabe, ang laki-laki ng City Hall ng Malolos, oh. Parang mall. Sinadya ko pa itong Baraswain Church. Kahit hindi siya, along the way, pumasok ako dito. Picture. Goodbye, Baraswain Church. Ayan. Ayan yung project na build. Yung galing sa NCR papuntang Bulacan, no? Ano ba tawag dito? Tramway. Parang MRT, LRT. Where do we start? So yan, wala na tayo sa Malolos. Tayo ay nasa Giginto, Bulacan na. Welcome to Giginto, Bulacan. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
ito na nga ang daan papuntang Maynila. Let's come together, lift your spirit for the cause. Ayan ang bahay pamahalaan ng Giginto, Bulacan. A dream. May rainbow. Welcome to Balagtas, Bulacan. Ito ay palengke ng Balagtas, Bulacan. May rainbow pa sa taas, nakita nyo? Welcome to Bocaue, Bulacan. Nasa Bocaue na ako. Baku-baku ang daan dito, grabe. Sibak-sibak. Bocaue, anyari sa'yo. Bocaue Public Market. Ito yung Bocaue River. Laging umaapaw kasi laging baha dito. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. Ay, mabigat eh. Okay na. Okay na. Thank you. Tinulak nila ako. Then we can live a better day. Better day. Then we can live a better day. So yon, kasi pataas yung tulay. Bigla akong naramdaman na gumaang, kaya pala itinulak nila ako. Thank you sa mga nagtulak. Ang dami kong dala kaya mabigat. Yan, dahil nandito na rin lang ako, dadalawin ko na itong Philippine Arena. Pumasok ako pa loob 2 kilometers. 2 plus 2, 4 kilometers additional. All together wanna know, let's live Yan yung mga nagtulak sa akin. a better day. So yan, pinuntahan ko lang yung Philippine Arena para at least na-unlock ko na siya, nadalaw ko na siya. Dami ko narating, daming mga cyclist na pumupunta. Hindi ko na nakuhanan kasi papalubog na rin yung araw. So probably hindi na ako magbibideo, pakonti-konti na lang kasi madilim na. Pero kung sa bagay maganda naman sa Maynila, puro ilaw. Nag-on na ako ng ilaw sa likod tsaka ilaw sa harap. Punta na tayo ng destination natin. Hopefully makarating tayo ng safe. Grabe traffic. Nasa Marilao, Bulacan na ako. Kahit gabi nakikita ko pa rin Marilao nakalagay. Asa may kawayan na ako. Paspasan na yung ginagawa ko kasi gabi na. Again, nasa may kawayan, Bulacan na ako. Won't you call me when you get things? Nasa Valenzuela City na ako. So NCR na to. Goodbye, Bulacan. 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. Ayan, pumasok na ako ng Malabon. Nasa Malabon na ako. 너를 질투해 걱정 마 girl. Caloocan na ako. Hindi ako naglalabas sa cellphone dito kasi maraming nangahablot dito. You get this. Yeah. 뭐 나도 내겐 Nag-google na ako kasi nagtanong ako, naligaw pa ako. 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 뭐 나도 내겐 이뻐. Touchdown! So, andito na tayo sa kilometer 0, Manila, Luneta Park. Alhamdulillah. From Mapandan, Pangasinan to Luneta Park. Ngayon naman, pupunta na ako dun sa bahay ng kaibigan ko sa San Andres Bukid, Santa Ana, Manila. Uminom ako ng Gatorade, isang lagukan.
parang hindi sumayad sa lalamunan ko. Malapit na ako sa kaibigan ko. Nandito na ako sa Onyx Street. Thank you guys for watching. Have a nice day. Ride safe. I love you guys. 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. More money, more money. Yeah, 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 yeah. More money, more money. Yeah. 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, money. Yeah. I want more money, money, money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, money. Yeah. I want more money, money, money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, money. Yeah. I want more money, money, money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, money. Yeah. I want more money, money, money. More money, more money. Yeah, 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 yeah. More money, more money. Yeah. 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, money. Yeah. I want more money, money, money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도